Beda. Nasa jeep na kami ngayon. Grabe, gusto ko plakpak yung makeup ko. Bakit pa kami sa... So today is a Saturday and yun nga. We will be getting Jam's uniforms sa San Beda. So yeah. After that, wala lang. Hindi namin alam kung saan namin dito. So guys, if you guys wanna know, you know what I do pag weekend, ganyan. Kain tayo, breakfast. Grabe guys, I'm so busog. Isa pala dito sa Tropical Hot. Hindi ko na maalala yung last time na kumain ako dito. So nandito kami sa Tropical Hot sa may Vito Cruz, harap mismo ng Lasal. Kasi nga, yung sasakyan kong naming ruta pa San Beda is FX. So yung mga FX na dumadaan dyan, yung ano, sasakyan ko. Kasi ituturo ko nga kay Jam yung pag-commute na hindi sumasakay ng LRT. Kasi commuter ako ever since college. Kasi nag-Adamson ako eh. Sa may San Marcelino. So, ang way ko either... Actually, pwede pa akong mag-bus eh. So, bus, FX, or LRT. Yan yung tatlong ruta. So, ngayon, ang ituturo ko nga kay Jam is paano mag-FX. Alam, natanggal yung mail ko. Anyway, so yeah. So, tinatanong ni Jam, paano daw bababa ng FX? Sabi ko pa parang, sabi niya, parang jeep na may aircon. Sabi niya, oo. Sabi niya, sorry daw, nagko-commute. RK kasi to eh. Rich kid, yo. Yo. I-edit ko, hindi ko sasabi. Hindi, sasama mo to. By the way, siya yung editor ko. Sabi ko nga eh, pag nag-aral na siya, wow, paano na yung mga videos ko? Siyempre, di ba lang nga naman storbohin ko siya. Mabother ako sa buko, nakakainis. Ang tagal talaga umaga. Anyway, pababa lang kami ng kinain and then gagwara na kami. Inches later. So, nakarating na kami. Ngayon, tuturo ko sa kanya yung underpass, patawid, pakabila, pabalik sa amin. Pero hindi pa kami babalik sa amin. We're here! Parang saints ko. Well, twins sila eh. San Beda and si Zee. Parang yung pag-leak ko ng saints ko. Dito ako. Palit ako ng damit. Kasi masyadong bibigyan yung damit. Sinuot ko yung suot na i-jam. Tapos siya, nagpalit siya. So ngayon, papunta kami ngayon. Bookstore. Grabe, hulas na ako mga Lisa. Nag-aral si Jam because yung dad namin from prep to college through blooded veteran siya. So, yun, sabi ni Papa, dito na lang siya. Excited siya. Tambayan ko to dahil sa college pag mahaba yung trip. Yung kinakabaliwan ng mga tao sa kuko. So, ang in-order ko ay random milk tea with salted sweet. Itikman na natin. At ang price nito, yung panda milk tea, 100 pesos. Pero bilang may salted tea siya, plus 25, so 125. Galing ko sa math, di ba? Harap. Hindi ko alam kung bakit masarap siya, pero parang for me, isa lang na may lasa ng milk tea. Pero, awan ko, bakit iba yung cocoa? So, kamusta? Nagustuhan mo? Hindi na. Sa tingin mo, bakit siya hype? Kasi kakaiba yung maliliit. Feeling ko. Ano pa yun lang? Mas... yun lang. Guys, lasing na ako. Grabe. Nasang amas ko dito kay Coco. Char. Nakaka-uwi rin pala siya. Pag large. Dapat pala regular lang. Kasi naman dalawa ba naman ubusin mo? Medyo. Pampatanggal umay, regular fries. Kasi, nag-large ako lang. So, naumay ako. 2 hours later. Bili ako ng Japanese cake na iba-ibang flavor dito sa may Lasal. I'm so lapot and gulas. Uwi na kami! Pinaglakad ako ni Jam mula Lasal hanggang dito sa... Oo eh, kala mo lang. Kahit totoo, kahit totoo. Ayan o, para nag-workout, mamsin. Mula Lasal hanggang San Yon, hanggang dito sa Bautista. It's like 900 meters. So, in 900 meters, turn right. Hello! Hello, did you miss mommy? Did you miss mommy? Did you miss mommy? Come. And we're home. Grabe. Ngayon lang ulit ako nag-commit ng ganon. Grabe, what is hulas? Bilang hulas na rin lang naman ako, lubusin na natin to. Wow, lubusin. I mean, I'm going to be trying this new product. Oo, no shame talaga to, guys. No shame dahil ito talaga ako eh. Ito ako pag hulas, kapag ano. So, nakita nyo na lahat na hulas ako, ganyan. Ngayon, papakita ko pag wala akong makeup. In fairness dun sa makeup ko, hulas ako, pero andyan pa siya. Nakikita nyo ba? Ayan pa oh. So, ngayon, meron akong biniling bagong Nivea na product. Nakita ko lang to sa Shopwise, sa Harrison Plaza. The other day, here. So, ito yun. This is the Nivea Micellar Air. Imbis na Micellar. Micellar Air. Extra wide 0% micellar water. It's a 3-in-1 carrying cleanser that deeply cleanses and removes even waterproof makeup for bright and soft and smooth skin. Ayan, 125 ml, and this is 99 pesos. Hindi ako bumili ng full size because tatry ko lang. And hindi naman ako fan ng micellar water. And then, ang partner nito is this Nivea Whip Foam Extra White. So, ayan. Pair sila. This is 99. This is 169 pesos. And then, this is 99. Meron ring mini size nito, 99 pesos. So, ayan. Si Nivea Extra White Carrying Whip Foam is... ilang ml to? 100 ml for 169 pesos. So, bilang ito na nga tayo, itry na natin. I'm going to be doing a first impressions review. Pero, wait lang. Kunin ko lang yung... ano, remote ng aircon ko. Sobrang init. Grabe yung pinaglakad ako ng kapatid ko. So, ngayon, I'll be doing a first impressions review on this micellar water. Ang galing talaga ng makeup ko, in fairness, pati yung lipstick. Wala akong masabi. Ganda. Ayan. Makita nyo na ako ng hulas. In fairness, maganda siya. Ayun, natanggal agad. Hindi paborado masyado yung mga makeup. Pero, like, yung mascara and all. Pero, I like it. Tsaka wala siyang amoy. Ang ganda. This is so nice. So now, ang gagamitin ko ngayon is itong Nivea na Foam Extra White na facial na caring cleanser. Nakaseal pa siya. So, yan. Bagong-bago yan, guys. Tingnan natin. Kasi nga, ito yung partner ng micellar water. Kung nag-foam nga siya. Oo, nga. Nag-foam. So, nakalagay ba na 0% alcohol? Parang hindi. So, ayan siya. Katakot. Ang ganda talaga ng embroider. By the way, kung saan ako nagpa-embroider, kay Raiza ko eh, ng Glamdoss, sa may Robinson's Forum, sa may Pioneer. Sobrang galing niya. Tapos mura lang. So there you go, guys. I will now be closing this video. Sobrang masaya at nakakapagod tong araw na to. In a sense, or kasi nga, matagal ng panahon na hindi ako nag-commute. Well, pa Manila ha. Nagko-commute ako papasok before nung nasa Ortigas pa ako. Pero yun nga, iba kasi yung labanan pag-commute to Manila. Pero wala akong problema dun kasi actually, mas ginhawa ngayon mag-commute kaysa mag-kotse ka. But, nonetheless, yep, it was fun to go back to the places kung saan ako palagi nung college pa ako. There, yung video na to showed, just showed na, alam mo yun, wala akong arte sa buhay na kahit saan mo ako itapon, eh, mabubuhay ako. I'm gonna survive. Parang ganun ang peg. But, yeah, I hope you guys enjoyed this video. Please do not forget to like, comment, and subscribe to my channel. And I hope to see you guys again soon on my next video. Again, thank you so much and goodbye.